Dumating din po sa time na pinapipili niya po ako ng mga disenyo ng singsing para po sa engagement and wedding ring. Pero hindi niya po binabanggit kung kailan niya ibibigay. Pero alam po namin na dadating po kami doon. Maituturing ko po na nanggaling din po kami sa mahirap na pamilya. Ang pinakahinahangaan ko po sa mga magulang ko po yung talaga pong pagmamahal po nila sa pamilya. Yung father ko po naging OFW po. Pinili po nila yun para po mabigyan po kami ng maayos na buhay. Tapos yung mother ko po, naging housewife po siya. Talagang inilaan niya po yung oras niya po sa pag-aalaga sa amin pong magkakapatid. Pagkatapos ko pong mag-aral, talagang sinikap ko na po na makapagtrabaho po, makatulong sa kanila at maibalik po kung ano po yung mga pagsisikap nila para sa amin. Ang 6 na buwan po akong nag-apply po. Ang main purpose ko po kung bakit po ako nag-apply is makatulong po sa pamilya, lalong-lalo na nga po, nag-aaral po yung kapatid ko. Kaya nagtakda po ako ng panata, pansariling panata po para doon po. Gaya nga po ng ipinapayo sa akin ng mga magulang ko, na kapag humanap ka ng trabaho, yung hindi makakahadlang sa'yo. Hanggang sa makagraduate po ako ay may tungkulin po ako mga awit. Doon din po ako naging guro sa pagsamba ng kabataan. Sinasabi po sa amin, every time na may pagkakataon, kapag kailangan mong mamili between sa trabaho or sa pag-aaral and sa tungkulin, lagi mong uunahin pagtupad. Yung pagsunod, dapat din nating gawin ngayon. Hinahanap din yan sa mga iglesia ni Kristo ngayon. At ang pagsunod na hinahanap kasi dapat patuloy, hindi po paminsan-minsan lang. Hindi po kung kailan lang natin maisipan. Anong sabi ng Biblia? Kinakailangan mamuhay tayo sa pagsunod ng walang pasubali. Kinakailangan kahit walang nakakakita sa atin, ano ginagawa natin? Ipinagpapatuloy yung ano raw po, pagsunod. Pagka ang isang iglesia ni Kristo sumusunod ng walang pasubali, ano katangian noon? Hindi matitisurin. Kaya ang isang iglesia ni Kristo, wala siyang reserbasyon sa pagsunod niya sa mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Kung ano yung utos, yun ang kanyang gagawin. Sapagkat doon niya mapatutunayan siya ay tunay na lingkod ng Diyos na nasa loob ng kanyang bayan. Iniwan mo ang lahat ng bagay para ikaw ay sumunod. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, si Kristo may sabi nito, tatanggap sila ng higit pang marami doon sa kanilang iniwan. Pagka palang isang tunay na lingkod ng Diyos, naging masunurin. Ang pagsunod ay walang pasubali. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo, higit pa anyang marami kaysa doon sa kanyang iniwan ang kanyang tatanggapin, sapagkat ang taong yun ay tatanggap ng marami pang ulit sa buhay na ito. So kapag po may mga trabaho rin po na ino-offer sa akin, tas makakahadlang po, alam ko pong conflicting po yung schedule, hindi po natin tinatanggap. Nag-apply po ako sa isang BPO company po. And natanggap po ako dito sa trabaho ng October 2015. Pagkatapos po na nagpanata po ako, agad nagpasalamat po ako ng marami sa Diyos. Kasi napatunayan ko po na ito po talaga yung bigay niya. Kasi po yung schedule po, sobrang hindi po talaga makakahadlang sa pagtupad. And masayang-masaya po ako na unti-unting natutupad ko na yung pangarap ko para sa mga magulang ko. Yung father ko po and mother, pareho po silang may tungkulin. Doon po talaga kami pinalaki na mananalangin lagi at laging pangahawakan yung banal na tungkulin na binigay sa amin na kahit anong mangyari, wag na wag mawawala yun sa amin.
So yun po yung nakita ko po sa kanila, and pinangarap ko po na kung bubuo rin po ako ng sarili kong pamilya, palalakihin ko po yung mga anak ko na mananampalataya, may takot sa Diyos. Pagdating po sa pakikipagtipan, actually, mahigpit po yung mga magulang ko. Kaya po nung nag-aaral pa lang ako, talagang tiniyak nila na walang ganun. Then, nung nakapagtapos na po ako ng pag-aaral at nagtatrabaho na po ako, doon po nila nakita na pwede na po akong pumasok sa ganung bagay. Pero ginagabayan po nila ako, tinitiyak po nila na sa tamang tao tayo makapupunta. Bilang Iglesia ni Cristo at bilang may tungkulin po talaga, lagi nating sinasaalang-alang yung ating kahalala na hindi maaapektuhan. Kaya po, ang lagi nating hinahanap, yung mananampalataya po, yung hindi po makakahadlang po sa paglilingkod ko po sa Diyos. Kay Ka Arvin J po, kasama ko na siya nung tumutupad po ng pagsamba ng kabataan, bata pa lang po. Talagang malapit po siya, saka mabait po sa lahat ng tao. Sa kaibigan, sa magulang, sa hindi kakilala, sa lahat ng nangangailangan. Ganun po yung pagkilala ko sa kanya. Then, dumating po sa point na nung gagraduate na po ako, 2015, doon niya po inamin na may nararamdaman para sa akin. Then, simula po nun, nagpakita na po siya ng panliligaw. Pumupunta po siya sa bahay, hindi po para sa akin. Pumupunta po siya para sa mga magulang ko. Yung pagmamahal niya po, hindi lang po para sa akin. Mas minahal niya po rin po yung mga magulang ko. Kinilala niya pong bilang mga sariling magulang niya. So, yun po yung talagang parang nakita ko po sa kanyang mabuti. Kaya napalapit din po yung loob ko. Pinagpapanata ako po kasi bago po ako pumasok dun sa pakikipagrelasyon, iniisip ko po kung siya na ba po ba talaga yung gusto kong makasama habang buhay. Kasi po naniniwala po ako na kapag papasok ka dun, paghahanda na po yun para sa pag-aasawa. May tungkulin din po siya sa loob ng iglesia. Guro din po siya sa pagsamba ng kabataan. Bukod dun po, volunteer worker po siya sa central office ng Iglesia ni Cristo. July 23, 2017 po kami naging magkatipan. Tumagal po kami ng 2 taon at kalahati. During those times po, napag-uusapan na rin po namin yung pagbabalak na mag-asawa. Nag-start na po kaming mag-ipon para po sa pagpapakasal po. And dumating din po sa time na pinapipili niya po ako ng mga disenyo ng sing-sing para po sa engagement and wedding ring. Pero hindi niya po binabanggit kung kailan niya ibibigay. Pero alam po namin na dadating po kami doon. Nasabi niya po yung taon na gusto niya. Ang banggit niya nga po ay 2020 or 2021. May mga pagkakataon po last year na sinasabi niya na masakit yung ulo niya. Sinasabi niya na masakit yung ulo niya, nahihilo siya. Akala naman po niya napapagod lang siya or nagugutom. Ang gagawin naman po, magpapahinga lang or kakain. Tapos may tumawag po sa akin yung pinsan niya. Tinatawagan po ako na emergency daw po, na may nangyari sa kanya na na-stroke daw siya. Pagkasabi po nun, sumugod na po kami papunta ng ospital. Naabutan ko po siya sa emergency. Ang unang humarap po sa akin yung mga kasamahan niya po. And ang unang banggit sa akin agad ay comatose na siya. Then after po nun, nilipat siya sa Diliman Hospital para i-CT scan. Doon po nakita na almost kalahati ng utak niya ay meron ng dugo. May bleeding po. And ang kailangan pong gawin sa kanya ay operahan, i-drain po yung dugo sa utak niya.
nanalangin ako ng nanalangin na iligtas siya. Pagka tayo ng mga lingkod ng Diyos, nagpakatapat sa Kanya, nagmasunurin sa Kanya, hindi tayo tumigil sa ating pagsunod, magtatagumpay din tayo sa anumang uri ng mga challenges na ating masasagupa sa buhay na ito. At yun nga ang nagagawa ninyo dahil doon. Kaya nga yung pagsamba natin, dapat nating pagtalagahan. Yung pagbabagong buhay, dapat nating pagtalagahan. Yung ating ginagawang mga paghahandog, dapat nating pagtalagahan. Yung ating ginagawang pagiging aktibo sa mga gawain sa loob ng iglesia, dapat nating pagtalagahan. Yung paghawak ng tungkulin sa loob ng iglesia, pagtalagahan natin ang lahat ng yan. Ano dahilan? Yan ang magiging dahilan para tayo tulungan ng Diyos, para tayo papagtagumpayin sa lahat ng bagay, para maitaguyod natin ang paglilingkod na ito hanggang sa makarating tayo sa hangganan. Kaya hindi kami tumitigil sa pagtuturo sa iglesia na lalo nilang panghawakan ang kanilang kahalalan, ang kanilang pagkaiglesia ni Kristo. Huwag nilang bitawan ang kanilang mga sagutin sa ating Panginoong Diyos, na anuman ang nasasagupa sa buhay na ito, lagi nating isakatuparan yung mga hinahanap ng Diyos na dapat nating gawin, sapagkat pagka ang lahat ng yan ginawa natin, tama ang sabi ng Biblia. Hindi lang iba yung pagpapala sa buhay na ito ang tatamuhin natin, kundi yung higit na dakilang pagpapala na gantimpalang inilalaan sa atin pagdating ng araw ng paghuhukom. Sana wala isa man sa inyo, mga kapatid, nakausap namin ngayon na maiwan sa daan ng paglalakbay tungo sa kaligtasang pangako ng Diyos. Sa halip na magpanghinaan kami ng loob, sa halip na pabayaan namin yung paglilingkod, lalo kaming nagtumibay. Sinikap kong makauwi kasi may pagtupad ako ng madaling araw. So, kailangan makatupad ako ng umagang yon. Pinakita ko sa Panginoong Diyos na hindi po ako mahahadlangan. Kahit na matinding pagsubok ko yung ibigay mo, lagi pa rin maglilingkod pa rin ako sa iyo. January 22, this year, 2020, bumagsak yung platelet niya. So, nung bumagsak po yung platelet niya, nag-bleeding po siya. Kinailangan po siya ulit operahan. Alisin yung dugo na napunta sa utak niya. And compared po sa unang nangyari sa kanya na almost half ng brain niya may dugo, yung huli pong nangyari sa kanya, halos buong brain niya na po ang nalagyan ng dugo po. Tinawagan po nila ako ng mga 11:00 ng gabi ng January 23. Sumugod ako agad sa ospital. Naabutan ko po siya na nasa operating room. Ang nasa waiting area po yung mother niya po. Kasama ko po yung mother niya, nananalangin po kami doon habang inooperahan siya. And nananalangin lang po kami na kung anong kalooban mo. Kung anong kalooban mo, yun ang mangyari. Then, Sabado, tinapat po kami ng doktor na sabi niya 24 to 48 hours, pag hindi pa siya conscious, wala na. Pero kami, hindi kami yung nawalan ng pag-asa, hindi po yung parang bumagsak yung mundo namin. Kasi po, kami, ang panalangin namin, kung anong kalooban ng Diyos. Kung bubuhayin ng Panginoong Diyos yan, kahit taningan ng doktor yan, talagang bubuhayin niya. Pero kung gusto niya nang kukunin niya. At kailangan maluwag sa loob namin yun. Kasi sa Panginoong Diyos naman talaga siya. Nung gabing yun, kailangan kong magdesisyon kung mag-i-stay ako sa ospital, knowing na anytime pwede siyang mawala. Or uuwi ako kasi may tupad ako ng madaling araw ng linggo. Pagka tayo nakikinig sa panahon ng ating mga pagsamba, hindi dapat nakikinig lang. Huwag nating pabayaan ang pagsamba. Pagka nasa pagsamba tayo, unawain natin yung mga itinuturo. Pero hindi dapat pinapakinggan lang, kundi anong dapat nating gawin? Isinasakatuparan. Bakit po mahalagang isakatuparan? Para nang sa ganun, yung mga pagpapala ng Diyos, atin pong matanggap. Napakahalaga ng pagsamba.
para magtamo tayo ng pagpapala. Pagka tayo naging masunurin, pagka ginawa natin yung lahat ng tama na hinahanap sa atin ng ating Panginoong Diyos, ang sabi sa atin ng Biblia, yung pag-ibig ana ng Diyos, magiging magpakailanman para sa atin. Yan ang nais namin maiwan sa inyo, mga kapatid. Pinagpaon ako po yung pagtupad. Umuwi po ako ng gabi. Dumiretso po muna ako sa lokal para magpanata. Then, tumupad po ako ng mga awit ng madaling araw. Sakto po, ang leksyon po ng pagsambang yun ay tungkol sa kamatayan ng matuwid. Mahalaga sa Panginoong Diyos ang kamatayan taong matuwid. And kung kukunin siya ng Diyos, mahalaga yung kamatayan niya para sa Panginoong Diyos. Doon ko po parang naramdaman na kailangan ko nang tanggapin na matatapos niya na yung takbuhin niya. Talagang ginamit niya yung panahon niya, yung buhay niya sa paglilingkod. Kinausap po kami ng doktor, ako, pati yung mga magulang niya. Then habang kausap po namin yung doktor, bigla pong nag-signal yung nurse na nag-flat rate na po. So, wala na. Pinawian po siya ng buhay January 27, 2020 ng alas 5 ng hapon. Sobrang hirap para sa akin na mag-adjust o mag-move on. Kasi parang sa kahit simpleng bagay, naaalala ko siya. Tinabi po ng mga magulang niya yung engagement tsaka wedding ring. Pagkatapos po nung libing, binigay sa akin yung singsing. Yung mga naging plano naming dalawa, yung mga gusto naming mangyari, na alam ko na hindi na matutupad. Sobrang masakit po. Pero sa kabila ng mga yun, hindi ko naisip na kawawa ako. Minsan hindi ko inisip na pinabayaan na ako ng Panginoong Diyos. Kasi nga, naniniwala ako na kung ano man yung ipinahihintulot niyang mangyari, may dahilan siya. At siya ang nakakaalam kung ano yung makabubuti sa atin. Kaya, pakiramdam ko, pagkatapos nito, ano pa mang pagsubok na ibigay sa akin ng Panginoong Diyos, alam ko kakayanin ko. At kung papaanong napanghawakan ko, naingatan ko yung tungkulin ko, yung paglilingkod ko sa panahon ng pagsubok na to, alam ko na ano pa man dumating, hindi ko rin pababayaan yung paglilingkod ko sa Kanya. Nung narinig ko yung pagtuturo ng kapatid na Eduardo V. Manalo, sobra akong nakarelate sa leksyon na itinuro niya. Na naisip ko nga na parang para sa akin yung leksyon na itinuturo niya. Na laging magpakasigla, laging manatili sa pagsunod, kailangan maging malakas at matatag. Lalo kong napatunayan na sobrang mahalaga yung mga aral ng Panginoong Diyos. Kasi yun yung dahilan kung bakit nakakapagpatuloy ako hanggang ngayon. Yun yung dahilan kung bakit matatag ako hanggang ngayon. Dahil sa mga aral na tinuturo sa panahon ng pagsamba, totoong pinatitibay ka sa pananampalataya.